Iyo, minislide na siya. Uminislide siya tapos Dead on paluwas arrival siya sa ang tinapos. isang lalaking guro matapos na sumemplang sa kalsada ang minamaneho nitong motorsiklo at mabangga pa ng kotse sa barangay Matakla, Goa, Camarines Sur, bandang alas 12 ng tanghali nitong Miyerkules. Kinilala ang biktima na si alias Errol, 42 anyos, at residente ng barangay Katagbakan, parehong lalawigan. Kinilala rin ang driver ng kotse na si alias Dan, 52 anyos, na kanyang kabarangay. Ayon kay Police Master Sergeant Richard Capus, Public Information Officer ng Goa Municipal Police Station, binabaybay ng biktima ang daan pabalik sana sa pinapasukang paaralan ng ito'y maaksidente. Isinugod pa ang biktima sa Municipal Infirmary, subalit nasawi rin. Na self-accident siya nang slide ang yung sasakyan niya ng motorsiklo. Parating naman itong Toyota Vios sedan at doon siya tuminama sa may unahan ng driver seat. So doon tuminama yung ulo niya, kaya masyadong malala yung tama niya kasi yung helmet niya natanggal siguro, kaya doon sa tama doon sa ulo niya, kaya doon siya binawian ng buhay. Maaaring maharap sa kasong reckless imprudence resulting to homicide ang suspect sakaling magsampa ng reklamo ang pamilya ng guro. Makikita namin sa CCTV footage na kung saan nauna yung pagtilapo ng sasakyan doon sa kalsada, kaya parating naman itong sedan, doon na siya tuminama. Kaugnay nito, nagpaalala muli si Capus sa mga motorista na magdoble ingat sa pagmamaneho at ugaliing sundin ang pagsuot ng proper at safety gear tulad ng full face helmet upang maiwasan ang mga ganitong insidente. Para sa mga balitang tatak, Bicol, Rose Bilista. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaoki scholarship sa mga aking nanangangaypuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Lo. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang kuya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, ako Bicol. 131 sa balota. Presyo ng bilihin, mapapabain sa gana ang pagkain kung walang saking trabaho at tulong ng kanyang sinusulong. Siya ay may solusyon, subok na ng panahon. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota.